Hello pendengar.
Sinisit up ko yung yung computer. Nagloloko kasi. Nahirapan ako mag-live. Nangyari. Mahina signal. Sala. Yes, nila. Kanina ako tinawag. Nag-retake ako. Ang hina ng signal. Ba't ganon? Hirap talaga mag-live pag mahina ang signal.
Dami nang naka-live. Okay, siyempre live mo na din. Kanan view. Hindi kaya edit live. Siyempre live ko. Nakalit tapos naman kikita ba't sa hour. Dapat kung to din na-open. Loh, parang nakasaksakan. Walang tao sa live ko. Bakit nagsisip ka ito sa vlog ko? Kung ako ko nag-Facebook, meron ng GC. Okay na, tingnan ko. Okay. Sunod na ako. Pumuntak kami rin. Pumuntak. Pumuntak na rin. Pumuntak profile. Kuhan mo na din. Gagawin yung visit sa Facebook. Oh, ano ba? Malayo na ako sa kaiba. Kabiyasan. Lili. See the messenger.
64.
Salamat po sa patamsak ni host. #Don Sindong. May jacket na po si Marites 47 Vlog. Salamat po ulit sa patamsak. Hirap naman ang ginagawa sa sir. Hindi ko makontak ng mga alagad ko. Ayun, si Busy po in the vlogging have time. Ayan, thank you po, Joedel MD. Salamat po. Gusto mo ba ng jacket, Joedel MD? Nangyari sa ano? Ayun, may jacket ka na po, Joedel MD.
Have fun. Again, may kalendar dito 6 subscriber natin. Kumain ko siya.
Yan, thank you sa patamsak mo, The Vicky Vlogs. Salamat sa pagpunta.